Welcome back to our channel! Ako, sa mga hindi pa nakakakilala sa amin, ako nga pala si John. And this is Nea. Nea. Kami ang Janea Vlogs. At ayun, panibagong video, panibagong content, panibagong vlog. Bali, vlog number 5. 5 na pala, no? Ano ba yan? Okay lang. 5. Bali, 5. Para sa aming vlog number 5, meron kaming tinatawag na Sino To? Yan. Hindi namin masabi kung challenge ba to. Basta Hindi parang, siya challenge. Actually, basta ang vlog namin yan is, pinamagatang Sino parang To. Sino ba kami? Part 2. Oo, parang gano'n. Kung napanood nyo yung Sino ba kami Part 1, may mga tanong at yung mga basic na information, basic na mga information tungkol sa amin, andon. So, kung tapos na kayo doon, dito naman tayo For more sa information about us, charot. So, yung may mga tanong kami or questions. May mga questions kami na sasagutin namin ng ako to at wala akong kasalanan. Joke. Si Mrs. to. Bakla ako. Yan. Charot. Okay. At ang magtatanong sa amin, Ang magbabasa ng tanong, ang ating mga aming mga unseen guests. yan, taga-tanong. Walang iba kundi tago na lang sa pangalang Regine Tuling at Bulinggit aka Buranday. Kilala yun na yan. Balit. Yan. Okay, so simulan na natin. Unang tanong. Ang unang pagbasa, Ang unang Charot. Ako sa bigla yung balik. Sige, go. char lang. Tanong. Sino madalas umutot? Sinong madalas umutot? Uy! Mas madalas yung umutot sa akin. Sige, ikaw muna. Paano mo nasabi? Wala siya pinipiling lugar. Kahit kumakain, umutot yan. Ulol. Kahit bagong ligo, umutot yan. Brief explanation lang. Oh. Siya talaga yung walang pinipiling lugar. Tapos, itataon niyang nandun ka banda sa puwet niya. Sa kanya ibubugad Hindi siya na kailalabas. to. Yun na, tapos na. Question number 2. Sino ang mas mabaho utot? Pa rin. Siyempre, kung sino yung malakas Sino yung madalas umutot, Oo, siya yung mas mabaho. yung utot. Ako kasi pag umutot ako, maingay lang, pero hindi mabaho. Yung sa'yo, silent killer. Ulol. O bakit? Check. Ikaw, pangatlo. Sino madalas di maligo pag nasa bahay? Uy, huwag ka, umamin ka naman, mag-i-honest. Uy, araw-araw ako naliligo. Mag-i-honest ka naman. Sa hindi po nagtatanong, sa hindi po nakakaalam. Hindi nagtatanong. Sa hindi po nakakaalam, pagdating niya ng Sabado galing sa trabaho, dadating siya ng umaga. Sabado ng umaga, matutulog na yan. Tapos pagka gising yan, hanggang Lunes na po ng umaga yan siya. Why? Naligo ako Lunes na po yan siya ng umaga, maliligo ulit pagpapasok ng gabi. Sabado lang ako hindi naliligo. Ikaw? Ay, ba't ba ako to? Si Mrs. Yan, si Mrs. to yun. Sabado lang ako din naliligo. Bato, hindi ko ba may malang ako? Nagkakakbat ako. Hindi ko lang binabasa yung buhok ko. Sino di madalas mag-toothbrush? Umamin ka na. Ako, honest ako. Sige. Kasi ba't naman magtututbrush pa kung babawa rin hininga mo? Laging kailangan pa pagsabihan. Di ba? Kakatapos lang kumain, bukas na lang. Kasi, Bukas ka kakatapos mo mag-toothbrush. lang kumain, masasayang yung mga tinga. Baliw. Bakit kinakain mo ba ulit yung tinga? Stuck yun! Pag may lasa pa, kakainin pa ulit. Sus! Okay, game. Question number Okay, fine. Sino pinakamabagal gumalaw? Umamin ka na. Di ako na. Alam niyo yung, nanonood ba kayong Dragon Ball? Yung sa silid ng, basta mga, kabilang mundo, yung pag napapractice sila, sobrang tagal ng oras. Ganyan siya. Maliligo yan siya mga 30 minutes, mabibase mga 1 hour, tapos magkilay mga 30 minutes, so mga 3 oras lang po naman. Hindi. So kailangan niya gumising ng alas 4, matatapos siya ng alas 7. Exage. ganyan Pero siya totoo, mas kabagal. mabagal ako. Mas Hindi na mabagal. ako ganun kabagal. Okay, next question please.
panot? Utang yung lawan niya, napaka-unfair ng tanong ng puti. Ano ulit? Lakasan mo! Sino ang panot? Ayun, tanong niya, napaka-corny ang puta. No explanation needed. Next question, please. Ang tanong niya, siya gumawa naman yun. Sino Sino mahilig mangamot ng kwet? Bakit yung mga tanong sa dinescribe mo? Ang daya nito ang puti. Well, ano ba? Sige, honest ako. Oo, yan. Oo Oh. naman ah. Eh, ba't yung mga tanong yung mga ginagawa ko? Oh, eh, bakit kailangan ba? Dapat may kasamang ginagawa. Oh, sige. Oh, Okay nakasan na. mo na siya. Nakasan mo na. Okay na? Okay na. Sino mas pikon at mabilis magalit? Oh, ayan. Umami na. Ah. Hoy! Oh, tamo? Galit ka na? Galit ka na? Okay. Kita-kita sa camera. Kita-kita sa camera. Hindi ako galit. Oh, galit agad siya. Hindi ako Oh, ikaw, mas pikon ka. Kita-kita, no explanation needed. Kita-kita, huling-huli sa CCTV. Patulpo mo to! Sinadya mo yun, Oh, binate okay. mo ako. Okay na. Alam mo, magre-react ako ng ganyan eh. Hindi. Sige na. Sunod. Sino mabilis magsilos? Sino mabilis magselos? Ako hindi ako siloso. Sabi mo yan. Never akong mag-shake. Oh, ako- Umamin ka naman, ma. Ito naman, cellphone nga lang. Nakita mo akong dumaan lang sa ano ng babae. Bakit selos ba agad yun? Selos eh. Tapon na nga cellphone ko. Hindi kasi yung mga ano yun. Si yung Ivana. mga videos ng mga babaeng ano. Ibala na. Yung gumaganon, na nakasando. O ano naman? Tapos nagtutwerk. O yun na nga. Eh, mabilis na magselos. Ako nakita, tinitignan mo ang abs ni James Reid, di ako nagre-reklamo. Hindi ako nag-gusto kagaya mo, nakapollow dun sa mga babae, di ba, mga girl? Sino mas masipag sa gawaing bahay? I'm proud of it. Hoy, umamin ka naman, ang Ako to. sipag mo ah. Ako to. Ang kapal ng mukha. Napakasipag ko. Olo, ang sipag mo umupo at saka mag-cellphone. Ha? Sige, game na. Sige. Sino mas maintindihin? Ako yan, ako yan, ako yan. Napakaintindihin kong tao. Ako yan. Sus, kahit anong gawin mo, magtatumbling ka dyan, iintindihin kita. Hindi. Yan, sige, pabigyan. Ay, oo, Pagbigyan. pagbigyan. Okay. Hindi na kailangan explain siguro. Mas maintindihin. Nature na yan ng babae. True. Sino ang mas sweet at clingy? Clingy. Clingy yun. Ako, clingy rin naman ako ah. Oh, ako rin. Sige na, ikaw na. Mga agaw ko talaga. Ako yun eh. Siya to. Mas- Para naman tontuwa siya. Mas sweet ako. Di ka sweet. To the point na para na siya ng mamanyak minsan. Mas Iba clingy yun. na siya. Pero ayos din. Pwede na rin. Ayos din, pwede na rin. Oo. Napilitan. Nakakakilig konti. Okay. Sino ang mas magaling maglaro ng ML? Ito naman. Oo. Siyempre, napaka-weak niyan. Wala pang buhatin. Hoy, di Actually, naman. hindi ako ganun kagaling mag-ML, no? Mas magaling ka lang sa akin. Oo. Mas gamer lang ako. Yan. Siyempre, mula sa Dota. Sino mas cute? Sorry. Hindi na kailangan itanong basic. Sus, napaka-basic. Sino ba mas cute sa amin? Giyomi. Oh? Lelo? Mas cute sa amin. Rar, ganun. Okay. Tayo ko. Okay, next. Next, please. Sino mas matalino? Nako naman. Lagay mo na yan. Yan. La. La. Lagay Ano mo to? yan. Ba't may sapilitan? Naman to, ma. Mas marami tayong alam sa'yo. Sige ko na. Bakit? Kasi dalawa ang ulo namin. Okay. Hindi na tinatanong yun. So, doon natatapos ang ating Vlog number 5 na vlog sino number to? 5. Tinagoreang. Sino ba kami Pinamagatang. part 2? Pinamagatang. Tinagoreang. Sino ba kami Sino ba... Sino Kaya mo yan. ba to? Sino ba kami part 2? Or sino to?
Yun, sana may mas nalaman kayong mga Mga may Kalokohan. may kwentang mga informasyon tungkol sa About amin. us. Yan. So maraming salamat. At uli, dun sa mga bago sa channel natin, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Paki-like na rin yung video kung nagustuhan nyo. Kung hindi, pwede nyo rin pwede nyo dislike. rin i-share kung Oo. palagay nyo. Kung medyo, Nakakatawa. hindi, kung malaking tulong na sa atin yun, kung i-share nyo, ma'am, sir, mga buddies, yun. Comment na rin. Any suggestions? Any suggestions or gusto nyong pagawa sa amin hanggat kaya namin, gagawin natin yan. Sa comment. At saka, paki-click na rin yung notification bell para sa mas updated na videos That's at true. uploads. So, ayun, shout out pala kay Mars Cabe. Kaibigan ba to? Kapatid pala to ni Ng isa sa ating unseen guest. Oo, ng kapatid natin ng masugid nating taga-subaybay, si Madam Regine. Yay! Thank Regine you. Tuling. Bakit iba yung pangalan? Magkapatid kayo, magkaiba apelido nyo. Hindi, yun lang kasi ginamit. Okay. So, Regine Cabe at si Mars Cabe, shout out. Shout out din sa nanay ko. Sana ako nanonood ka. Yan, Pritzy Polvitado. Yan. Diyan sa Samar. Sa Samar. So, ayun. O nga pala, bago natin makalimutan, ang ating Waray word for the day is... Sa waray ng sino to? Hindi ko kabisado. Sino? Ako na nga lang. Sino ini? Sino ini? Sino to? Sino to is sino ini? Oo, sa waray. oo. Yan. Dahil yun yung title ng vlog Kung natin paano pag ngayon. sino ka? Ganun din, halos ganun. Usually parang pagka sino kasi sa waray, inihiwalay lang yung o. Oo. Sino? Ayan, sino? Sino ka? Kasi yung yung title, sino Sino to? to? Kaya, sino? Ang Ini. haba ng explanation natin, ma. Oo nga. So, ayun. Maraming salamat ulit, mga buddies. Keep on watching. Peace out!